akong ipangay ko na akong monthly akong equipment sa itong equipment niya. Every day naman igamit sa itong barangay, makakawat ba espiran sa equipment. Wala pa minograph, guys, pero pwede na kukuha tag report every month mo ngayon. Ako may atong sa buta rin. May sa buta kay kung wala naman ako ordinance, rental ordinance. Ako po hindi kay pura competition ako na sumay ako rental ordinance dahil mo gamit nakakaibiwa monitor sa dispatching na hashtag yun ang equipment na ito i-predict kami kuya ko buhat. Kaya mo may purpose na ito din sa listing ay kuha ka na mga equipment para minit lang yun dahil sa buong so ato hatag na ito na may gagawin sa ito usap na diskurso sa ito ordinance sa ito other than billion uputan na ako po ka ma-represent natin huwag mo hintay hindi ka man sa ito mga equipment pinagkaroon na pinagkaroon na breeder, uli, magkakit din ato na yung magamit sa gusto makuya ko sa kisa para natin proper monitoring. As of now, guys, naami record sa kada biyahe sa kuan na sila daily log record sa ilang biyahe niya with kuan to makompute ko dito ang diesel pili na gamit. So ang akong buhaton ni consolidate na lang to niya ang submit ko dire. As ako contractor ako mas ako ako ginagawa kuan nga ang utang sa tulong so government property man ato din tingnan ato namatay meter diri nga brand new man ato din na specify pero may from the end of the month tingnan ato total usage sa meter sa rolling nagbat namatay kilometer so mo how long na ba bawa na atong 3 years warranty. Kasi beresahin. Kita na pa, kita na po sanggup araw tayo na nabibis na sa pagkakaroon po na kani maintenance mo binusog sa equipment. Kaya nila po mga pigdal, kaya ang dagan karoon ay ligid nila mo yung una. Kani-kani atong 4x4 drive na 6-wheeler sige ka buwa ng bilig kaya mo na yung experience na ako sa China na ang kita hindi na ito perfect mo na ato yung tingnan nga dapat na lighting up sa kada operator para ilang yung tingnan kung na ay madaot na hindi na appeal sa ato warranty careful po sila na naroon na isuranan na malumong na puso bitaw ruan pagka nga provide po hindi ko na sa mo so ato yung hatagan o ayong guidelines sa ato mga operator labi na pang maintenance change oil kanatang awang ko mas may maintenance na traspa na may utang na uwi at uwi na ay maintenance. So, kung na ito sundon, sa pagkakaroon, niyaya kong nakita sa itong resolution sa barangay Katukawan na ang ilang resolution, yan ito pang July 15, 2023, karoon pananawan na pipili na pag nag-request sila o na ay bangko o clearing sa ilang mga barangay o hopefully kaya hindi na naman ay kumplito naman ang akong equipment ang atong mga equipment pero para atong magamit hindi ano may naghimo resolution ng Katukawan ang upang kabarangayan ako usap sila awhapon na maghimo na po sila resolution labi na sa atong BBC President yung may ko mga atong barangay na
ang grader available na. Kaya ang grader ang pinakamadali nga kung mag-clearing ka sa atong kabarangayan, Yes. even though mag-clear na na, mawa ang sagwot, makadinsinta, magkakanal, sundalo magpisol gamay, hilo na na. So atong awhakon sila kay aron dili matapay mo itong grader kung mag-equipment. Gamito na nato, kay sayang ang panahon na mong panahon na itong engineer, so itatulong mo po. Kaya, mga gabi inubaho ni Igit sa akong na mga experience sa tulad Yes, ko. guys. So ako may musta ni panahon karon. Pero pagkakaroon na dito, tungkol sa barangay election pa, mga ang mga barangay karon, isang guys na sa atong Naano ko sa kuwan? Wapa. Wapa. Okay, meron pa magkatapusan, October 30 ang barangay election. Yeah, okay pa. October 19 is campaign period na. So, nakatapusan time. So kining ka ko. After mga November, kung kinsa man ang mga barangay nga makadaog, ito nang isulti nila nga pamilya na natin mga bakit nga sa atong review. So kining katunguan karon kay sila may nakauna, ako na ni-endorse na kayo na hopefully Yes. mo may once sa election pa. Yeah. Ang Ang kuha na kuwan ni kaya ang leader yun, ang pinakadali na magkalibo. na lang kanina sa barangay. Kahit magka-clearing man siya, magka-dinsing, kaya panagalan kasama sa itong piso, bapo na tayo. Yeah. Parang po sa ito may equipment kaniya, pero nagapot na. So, ang ako naman yan, na-agree yung monthly report. Pero masubay na ito ang auditor o kilometer every month. Kung sa mga grabe ang ilang gamit. As of now, guys, ang request sa barangay mo pagkakaroon sa bayo ng grader na dito. Then, So, ang akong grader ko na, dispatch rin ito. na sila resolution. Huwag pa man yung mga kapatid na resolution na rin. Hindi naman ang mga ginit. Nato ko, ibiritso lang ako ngayon. Na may upan niya, ang mayor, ang upan, ang quality, Sa ato lagi, kasi kuha naman ta sa legislative executive lagi agi po nila naman kayo po kung ganito yung asa rin niya ito. Kita niya rin po, kaya itong trabaho. Ikuan po ni Mayor Bata, kung na yung resolution nito, hindi pa-aputin pa yung may resolution na kumawa. Kaya nalisan po ko na sa mulian bayan, na ulit na higatan na lang kung kaya sa mulian bayan, kami karoon na ako, kung kinsay makauna o padao, resolution, great resolution, first come, first serve, kaya ang kuhay inyo nga, pihip-pihip, kaya isa lang doon sa tulukan, kung kinsay makauna o himo o requirement, kung ako na ako. Siguro, sa kuhay. Mr. Chairman, Honorable Video, good morning everyone. Sa akong pag-observa, sa imong you have a good points in that equipment. Na akong naobserbahan ko, mas maayo tingali. Akong naobserbahan na dili nila i-appeal ang equipment sa ilang program of work. So to utilize this equipment and to para atong mahibaw pila jud ka oras i-appeal unta atong i-appeal unta sa programa nila, program of work ang equipment. Panalitan karon akong nakita sa Katungawan, wa may equipment. Request silang bako pero ang program of work wa nila ibutan ang equipment. So kana mo inailaming kuan namo nato nga pagtan-aw sa equipment kung pila usage sa equipment. So atong hingoon, atong i-recommend sa mga kabarangayanan o ilang program of work, naas ilang program of work ang equipment. Kaya sa ako pagtanaw dire, wa may equipment, kini Katungawan solo lang, ga-request sila bako pero wa sila equipment libutan. ako ni angay ko sa suggestion niya ng video ka bukan. Kung doon sa ako kay kita, naghanap kayo dinner sa atong LGU, ako nang tapat ako, kanikinsan talaga kayo na magpatama, magkaiwa kasi technical dito sa mga barangay. Atong tabangan, mag-ipot ang program ng buwan, kung sa ilang gusto, ipot sa atong kabarangayan, ngayon lang, clearing ang grabe na, i-clear na kung maintenance, dinsing para na-i-crown ang atong barangay road, na magkuhan, hindi tama, hindi mapaklas ang atong materials. Kung
regularly atong na i-clearing muna kung sa atong anak po na resource na ito mayon ba spreading in human bisuno o na ito yung sa program ko siguro kani yung bisuno honorable video atong ilapay kay engineer Laban kay Correct. Yes. I-appeal sa sa program program. way engineer Kung May times clear na ito yung ako na ating particular basis sa atong trabaho na mga presentar nila sa atong local finance ang mga po sila yung pinay budget na ito to. nalagay concern vice kay sayang barangay magdali ito dito. Yan, kita ay mawag ang resolusyon. Subuhan mo na kung mag-program ta subuhan dyan na nato visit. So, sayang barangay magdali na sila. Wala na tayo pag-visit dito, pag-estimate. Muna, ipadana lang din ako dito ang tuwan. Pero sa hinahinayan na gusto na ang barangay, ato doon yung notice na yung pass na resolution, mabuhat siya doon sila pila ka days before ta makatuan, makaprovide. Siguro mas maayo kung sa yung guidelines o yung kung ito pa yun. Magkinaw pa rin ang barangay na magsugod na buhay program work. So, kung naay mo sa pinili sa SB, ang hamatan, engineer rin ay ating pastor, pinapakay tao kung sa'yo ang gusto rin ng pili. Pili punoy ng gusto. Kung araw may ma-define na ang land o buwid, kaya kung niya, kung patangka na nagtrabaho na ako sa'yo gusto sa kapitan ko, ako na rin doon. Mga natas, Ayun ko naman. lanzo, pato na i-define yun na ito based on program of work. Pada